ating pag-usapan ang kwento ng isang babae sa Bogenhofen. Ito ang kwento ni Yvonne na pinamagatang Tsaa at Mga Cellphone. Si Yvonne, ang girls dean sa Bogenhofen, ay nagpapasalamat sa patakaran ng paaralan na naglilimita sa paggamit ng cellphone ng mga estudyante sa 45 minuto lamang bawat araw. Naniniwala siyang nakatutulong ang patakarang ito upang mabawasan ang masasamang epekto ng teknolohiya at mahikayat ang mga estudyante na patatagin ang kanilang pagkakaibigan sa pamamagitan ng pag-uusap, pagtatawanan at pagsasama sa iba't ibang masasayang gawain. Gayunman, pinaghihinalaan niya na may ilang estudyante na lihim na nagtatago ng pangalawang cellphone upang magkaiwas sa pagsunod sa patakaran, bagaman wala pa siyang sapat na katibayan. Isang gabi, habang nagdadala si Yvonne ng mainit na herbal tea sa ilang may sakit na estudyante sa dormitoryo, napansin niya ang kakaibang kilos ng isang 16 years old na estudyante. Bago siya pumasok sa silid, nakarinig siya ng ingay mula sa likod ng pangalawang pinto. Bagamat wala siyang nakitang kakaiba nang pumasok siya, nagtanong ang dalagita kung babalik pa ba siya upang muling kumustahin siya. Dahil dito, nagpasya si Yvonne na bumalik makalipas ang 10 minuto at nakita niyang mabilis na itinago ng estudyante ang isang bagay sa ilalim ng kumot na lalo pang nagpatibay sa kanyang hinala na may hindi tamang nangyayari. Hindi alam ni Yvonne kung ano ang dapat niyang gawin, kaya nanalangin siya sa Diyos na gabayan siya sa pagtulong sa estudyante. 4:00 ng madaling araw, nagising siya nang may matinding paniniwalang kailangan niyang bumalik sa silid ng dalagita. Doon niya nakita ang estudyante na gising pa at lihim na gumagamit ng kanyang pangalawang cellphone. Sa halip na magalit, tahimik munang umalis si Yvonne, muling nanalangin para sa karunungan at nadama niyang inaakay siya ng Diyos na kausapin ang estudyante ng may pagmamahal at malasakit. Sa loob ng 2 oras, kinausap ni Yvonne ang estudyante tungkol sa kanyang pinagdaraanan. Dahil sa tunay na pagmamalasakit at habag na ipinakita ni Yvonne, inamin ng dalagita na matagal na niyang itinatago at ginagamit ang kanyang pangalawang cellphone. Kusang loob niya itong isinuko at sinabi niyang madali na itong ibitawan dahil alam niyang tunay siyang pinagpapahalagahan ni Yvonne. Sa karanasang iyon, napagtanto ng estudyante na nais siyang tulungan ng Diyos na mapagtagumpayan ang kanyang pagka-adik sa teknolohiya at ginawa niyang Panginoon ang Diyos sa kanyang buhay maging sa kanyang paggamit ng mga elektronikong kagamitan. Ipinapaalala sa atin ng kwentong ito na sa pamamagitan ng mapagmahal na paggabay, panalangin at kapangyarihan ng Diyos, maaaring mapagtagumpayan ng tao ang anumang uri ng pagka-adik at higit na mapalapit sa Kanya. Ang Bogenhofen na matatagpuan malapit sa Brunau, Austria ay nakatanggap ng bahagi ng ika-13 Sabbath offering noong 1986 upang maitayo ang girls' dormitory kung saan naganap ang kwentong ito. Ang 13th Sabbath offering ngayong quarter ay makatutulong upang mas marami pang tao ang maakay sa Diyos sa buong Inter-European Division kabilang ang Austria. Maraming salamat sa inyong pagpaplano ng masaganang handog.